class. Morning, ma'am. Morning, ma'am. So, ngayon, magsisimula tayo sa isang attendance. Okay. Maria. Present. Present. Pedro. Present, ma'am. Okay, present. Broknoy. Ma'am, present, ma'am. Present. Juan. Nasaan ba si Juan? Juan. Wala talaga si Juan, Absent pa si Juan? Okay, ma'am. Okay, ma'am. Okay. Mukhang absent si Juan. Ma'am, present. Oh, tatago-tago ka pa dyan, Juan. Ikaw na, Juan. Nandyan ka pala. Bakit ka na late, Juan? May nawalan kasing lalaki yung 500 pesos. Bakit? Tinulungan mo ba? Hindi, ma'am. Napakan ko lang hanggang umalis siya. Dami ka parang pera ngayon, Okay, guys. Let us begin. Enough jokes. Okay. Anong gusto nyo maging paglaki ninyo? Anong gusto nyo maging paglaki ninyo? Maria. Ako, ma'am. Ma'am, gusto kong maging nurse para makatulong ako sa kapwa. Pedro, anong gusto mo? Ako, ma'am, gusto kong maging superhero para makapagsagip ako ng mga tao. Okay. Broknoy, anong gusto mo? Crush ko si Maria. Pedro, anong gusto mo? Nurse. Magdodoktor ako para pares tayo. Broknoy, ma'am, anong gusto mo? Gusto kong maging doktor, ma'am, para paglaki ko, makatulong ako, makagamot ako ng ibang tao at saka sa kapwa ko tao. Diba, ma'am? Okay lang? Okay. Ikaw, Juan, anong gusto mo, Ako, gusto kong maging kapwa. Diba? Lahat ng tulong nyo, ikaw, para sa akin. Talagang joker ito si Juan, Okay. Ang joker mo, Juan, ngayong araw na to, Siyempre, ma'am. Gusto ko lang magpasaya sa inyo. Next ako, mama. So, next. Pumunta naman tayo sa pambansang topic. So, ano ang pambansang ibon? Juan, ano ang pambansang ibon? Yes, ma'am. Alam ko dyan. Chicken, ma'am. Hindi chicken. Wala bang clue, ma'am? Kulay brown ito. Brown? Fried chicken, ma'am? Hindi fried chicken. Mas malait ito sa chicken. Alam ko na. Chicken cubes. Talagang ginagago mo ako ngayon, Juan, Labas ka kaga. Doon ka maghintay sa lobby. Magta-talk tayo later. Okay. Bakit ako lalabas? Sige na nga. Paano na nga? Okay, tatlo na lang kayo. Wala nang joke-joke ngayon, Dapat seryoso tayo. Nandito tayo sa paralan upang maktuto ng mga mabubuting asal. Okay? Okay. Pumunta tayo sa arts.
Kumuha ng papel lahat. Okay, please. Okay. Ngayon, isa-isa kayong mag-drawing ng isda. Kahit anong isda ang gusto niyo. Okay. Papel. Pahingi naman papel, oh. Oo, ang gamot mo, Maria. Isa ka, isa yun sa akin, hindi ko magiging. Wait lang, Hoy, may one hole ako. Kailangan ko pang sige, hingi ng papel. Hingi ka? Hoy, pahingi ng papel, oh. Please. Thank you. Thank you very much, Chloe. Yes, papel. Drawing niya tayo. Okay. Maria, please pass your drawing. Tapos na ako mag-drawing. Pampas na lang. Ganun natin. Okay. Maria, Yes, ma'am. pass your drawing. Okay, ma'am. Here. Wow! Maganda. Maganda ang drawing mo. Juan. Tingnan nyo naman ang drawing ni Maria. Maganda ang drawing mo, Maria. Okay. Pwede kang maging artist pagdating ng araw. Ang galing mo. Okay. Tularan nyo si Maria, Broknoy at Pedro, ha? Dahil magaling siya mag-drawing. Kailangan nyong igihan ang pagdodrawing. Galing. 10 points. Thank you, ma'am. Thank you. Ikaw naman, Pedro, tingnan ko sa yung drawing mo. Here, ma'am. Wow! Ano ito, Pedro? Tilapia? Oh! Para talagang tilapia. Magaling. Magaling kayong dalawa ni Maria. Pedro, 10 points. Tumingin ng art, ma'am. Okay, ikaw nun, Gupnoy. I hope maganda rin yung drawing mo, ha? Dahil maganda yung binigay ni Maria at ni Juan, ha? Okay. Akin na. Okay. Tapos na agad? Hindi pa ako tapos. Please pass your drawing. Yes, ma'am. Here, ma'am. Drawing mo. Okay, thank you. Oh! Ano ito? Please explain this. Drawing, Broknoy. Ano itong drawing mo? Bakit ang gulo-gulo nito? I-explain ko sa iyo, ma'am, ha? Yung drawing kasi na yan, kaya magulo. Bagoong kasi yan, ma'am. Hindi mo ba alam yung bagoong, ma'am? Ha? Dalawa na kayo ni Juan, ha? Labas kaya agad. Doon ka sa labi, maghintay, Labas pa ako. Joke lang yun sana, ma'am. Maganda naman ang drawing ko. Sorry na nga, ma'am. Huwag mo na akong panisyan. Magtatalk tayo. Punish ko kayo later. My God, mga bata ngayon talaga. Hindi makuha. So, kayo na lang dalawa. Okay, Pedro at Maria. So, please behave. Dahil sa classroom, may batas. Ang batas ay hindi pwede lumabas. Pero, kung pwede naman palang lumabas, edi lumabas na kayo. Okay? Sa science tayo. Magiging scientifico muna tayo. Kaya ito ang tanong ko. Ano ang mas malaki? Itlog ng ibon o sanggol ng tao? Ma'am, ako, ma'am. Ako, ma'am. Ikaw, Pedro, ano ang sagot mo? Itlog ng tao, ma'am. Tatlo na kayong ginagagawa ko ngayon, ha? Labas ka agad. Doon kayo, magsama kayo ni Juan at ni Broknoy. Joke lang nga eh. Nagpa-high blood nyo. Ang sagot, ma'am. Labas. Joke lang, ma'am. Doon ka sa lobby. Maghintay kayo. Mag-talk tayo ngayon. Ikaw na lang talagang mabuting puso dito, Maria. Thank you, ma'am. Talagang binibigay mo lahat. Yes, ma'am. So, talagang gusto mong matuto sa ating leksyon ngayon.
Okay. Ako matututo. Ngayon, sa math tayo. Itatanong ko sa iyo, Yes, ma'am. I'm ready for that question. kung... Ngayon, itatanong ko sa iyo, Okay, ma'am. sa mathematics tayo. Mathematics. Favorite ko yung mathematics. Ngayon, sa mathematics tayo. Yes, ma'am. Itatanong ko sa iyo, kung ako'y may 5 anak sa unang asawa, 4 sa ikalawang asawa, 3 naman sa ikatlong asawa, ilan ang meron ako anak? Alam ko na, ma'am. Isa kang Kalandian po, ma'am. Isa kang kerengkeng, hariparot, malandi, kaladkarin, makati, pariwara, at immoral, ma'am. Kaya ikaw, labas ka na, ma'am. Labas ka na, ma'am. Alam sa'yo. Nalabas na ako. Ka pa man. Sabi ko,